どうかな。うわ、いいじゃないですか。うん。Ayan, ito na yung binhi. Ayan, natapos na tayo magpunlat. Ayan na siya. Ayan na yung ginawa nating mga binhi. Ayan, nagpunlat tayo nung nakaraang araw. 3 araw nang nakaraan nung nagpunlat tayo. At ayan na siya. Naglabasan ng mga mata. Ayan, nagsibol na ang mga binhi na tinanim natin. Ayan, ayan si hipag ko, si Dana. Siyempre, ang inyong truly, si Pinay Farmer sa Japan. Ayan. Ayan, sobrang init ngayon. Ayan. Ayan, ayan, ungga ko. Ayan, nakagawa na tayo ng isang hilira dyan. Ayan, gagawa tayo ng 1, 2, 3, 4. Nande wada tautosang. Ha? Music. Music wa dami copyright to. Copyright to. Yan.
Ayan. Ayan, ito na yung mga binhi. Yung nagpunla tayo nakaraang araw. Ayan na siya. Ayan, nagsibula na yung mga mata. Nung ginawa natin nagpunla tayo na nakaraang araw, ayan na. Ayan na yung resulta niya. Ayan, nilatag na natin siya para takpan natin siya ng plastic house. Tapos magbilang tayo ng 25 days. Pagkatapos ng 25 days, ayan, itatanim na natin siya doon sa ating palayan. Okay, that's it. Yan ang update namin sa inyo. At hindi pa tayo tapos dyan. Ayan. Meron pa tayong, yan, nakagawa na tayo ng isa, 2, 3, 4, 5. Ayan, 5 yata ang gagawa natin ngayon. Mga 5 yata ang magagawa natin ngayon. Okay, that's it. At kami magmerienda muna dahil sobrang init yung panahon. Ayan, hayaan na lang muna natin siya dyan dahil magmerienda muna tayo. Bye-bye.